What is up guys? Mervin Murado here mga Rifa Peeps. Bagong adlaw and mag-vlog na Santa. So kung nakita na niyo medyo taas na akong buhok, no? And ay masamang balak ang isa. So since taas na akong buhok and lain na yung tanaw ni and naka-enhance community quarantine gapunta, so wala open nga barbershop. So maalot sa akong buhok karon kay si wifey Jessica. Excited na kayo. So, ano kanya akong buhok? Hi, IRP buhok. Gina. Yan, ako na naisalig tanan mo, Bobs. Tarong nga kalota. So, tara na rin pa, baby. Sugdan na ni. Alright, let's do this. Let's go! Hindi, masunod ba ka? Kaya yun ako di ka kaginhawa, ha? Laki, di mo ni ko masigoan ni, ay. Sama ko mag-anak lang ko, ani. O, di ka kalihok. Tarong nga, huy. Tarong, nagbahan ni. Ilang beses pa sa bakanan ni. Basura! Mayuhan ako eh. Wala nagdamami. Kas-kas. Ito na siguro eh. Ama ni mong spray. Wala spray. Spray, oy! Ay, sa kong spray sa tanong. Agay, dili. Dili mo, nakatupa. Ay, ito mo ka. Ay, tawad ito pagpagamay. Ay, tanda. Kasubawan. Ano yung sa itsura nanin? Wala mo yung foodline nga pang barber ka to. Oo nga, babi ba? Kailan ka sumama ni Sunshine? Kailan ka sumama ni Sunshine? Nabasa yung uno ko, tawag yun sanin mo. Okay. Kailan ka sumama ni Sunshine? Kikita ra. Ano man? Nandiyan siya mas mambalak yun. Taro nga ba? Ay, katawa kay mahiwi. Ay, sagkuan. Hindi na ito ako nakita nga pinataunan nila na guntingan. Kamay mo din yung akuan man. Lido na lang talaga. Nagtipasa ko, what? Buta-buta na mga magsulat. Di parang kayo, basta na. Wait, in fairness ha, tupong baya siya. Tarungan ang tupong ni mo dali, naman ang gitaan. Ang sa amin, be? Familiar ka? Uy, sakto lagi. Ano kamutuon na ako? Oo. Panawa pa. Oo. Ay, si katawa. May mga gini ko Iwi na ako. Familiar ka ng Dalmatian? Ay, panganaos ba? Kung gana yun, gana si katawa. Parot na. Ang sama na, oy! Ayaw lang hindi katawa yung pressure ko. Sure na kasi yung mga desisyon. Ikaw na ba si Pugos, ani? Huy, ikaw kaya ani. Ako man ang dalunggan ni Mgi. Pero okay na dali, tanawa daw. Mga tarong mo, be, niyara ko mo tanaw kay mag-uol ko si tanaw. Kaya siya, nagagawa ko yan, paano ka? Ang lalamigyan. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. You just can't get into it because they Ayaw na kita gigiyo! Sama niya eh. Nasa ko si Cooper. Salig naman siya po. Okay na din naman niyo. Pero papahap ko lang. May siya mo. Kung sa tayo mong gay, sa
Kaya na naman, gangs. Kaya ka malulod ko. Mapil dyan ako mga pahak na dyan ang likod Wala pa. nga! Wala! Dinimak na matuon ako. Promise, dili. May mo, dili laboy para papahakan. Saan mo picture na kalikod? Papakita ka. Ha? Sige daw. Nakuman na di ka sa likod. Hindi ka mo ito makabalak ko. Pahak ko, dahil dito. Dili, pahak ko eh. Kaya mga layer-layer lang na. Pero pwede na. Huwag siya di mag-expect. Perfect kayo. May tag-badero ko. Hindi na picture eh. Ikaw lang ang likod, di ba? Master kay ko. Ang sama na, Babs, eh! Okay lagi kayo. Uy, ba? Understood naman na karon sa quarantine. Hindi dyan magkadimaong ang supe. Pagdali. Pero magalat pa, ka na gusto ko ng pang-Korean. Pwede ko, ano lang, Taiwanese. Kanang Korean look ha. Naman ako opa. Korean rock, ay, Taiwanese rock akong kuan. Di ba Taiwanese long Nature Garden? Ay, yun si mga balik-balik Ano ka na. na sa, di ba Taiwanese sa Nature Garden? Mura, siguro. So, batchim na to itong mama ni Sancho. Yung ano dyan, nag-experimento na akong buhok. Ano ba kanina? Dili ka sigurado. Gaway-gaway ganin ako, pero dili na pahak. Liminho mo kayong gusto. Liminho na. Kaya na pag sinabi mo, ibisura pala may pagbatakwa. Bubuhan na mo bigay. Hindi na kita nakikilala. Nalamat sa sasabihin. Oh! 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 Pahak man eh, pabi ay. Hindi na pahak. Huwag mo nagatupo mo. Di na magiging magtutong kay buta matubang. Sige, just skip yung pahak mo. Ano to di ka pahak mo? Muga ko na naigligo ni mo. Kumang ko kay ligo. Tigsulti. Ang sumpi. Saan ba yung rasa? Madok mo ko din sa may ibang. So, iba sinay mo ko dami email agi na ligo. Ito na lang ito po. Kasi katawa ko. Murag taga-katawa ni mo kay magduda dyan ko. Talaga to kay kasi kay kulang pa. Agay. Sinaya po, Dos. So mga Repapibs, muna ni ang itsura sa atong buhok karon after gialutan sa akong misis. Okay naman siguro, no? So makita na to na pag makaligo na ta, eh may style na to kung mo ba achieve ba jud kayo. Pero so far ayos. Good job, Milalaws. Kay salig. Abi pala. Agay. Oh, kapaligo na. Magkakalang tao. So Repapibs, maligo sa ko. Alright, ako muna tagligo mga Repapibs. So kita niyo kung buhok tayo sa ang lapit niya hayag-hayag. Oh, di ba? Five na yung wallet, Pops. Kay salig. Or makasave na ko ani og kwarta pang alot. Kaya siya natig alot sa kong buhok. So mo to mga Repapibs, nakita ninyo yung 360 views sa kong buhok. No barbershop, no problem. Si wife nang bala na. So ang before and after,
Muna yung before. Muna ning karon. Oh, diba? So, dire na usab na ko tapusan akong vlog, mga Ripa Peeps. Thank you so much pagtanaw. Kita-kits sa putas sunod nga vlog. Please like, comment, share, and subscribe sa akong YouTube channel. O, hita pa na gamay nga bell para ma-update ka kung ako'y bagong vlog nga i-upload. Hangtod sa sunod, Ripa Peeps! Chill out! Peace!